Hi guys! I'm Kenny and welcome back. I am back again with another celebrity-inspired makeup look and this time, yung gagawin naman natin or gagayahin is yung makeup ni KATHRYN BERNARDO dito sa may picture na ito. Also, before we continue, I just want to say thank you kasi super positive nung response nyo sa ginawa kong Nadine Lustre-inspired makeup look nung nakaraan. Sobrang nakakataba ng puso kasi na-appreciate nyo yung time and effort na ginawa ko or binigay ko for that content kaya maraming salamat. Anyway, back to today's topic. So ayun nga, I have been wanting to recreate yung makeup ni KATHRYN dito sa may picture na to simula pa lang nung nakita ko siya sa IG. Kaya lang nag-50-50 ako kasi baka mabash ako. Charot. But no, seriously, minsan kasi nakakatakot gumawa ng celebrity-inspired makeup look kasi diba, yung ibang tao hirap na hirap umintindi. Parang ano kasi, minsan nasa isip ng mga tao, transformation yung ginagawa mo tapos magko-comment sila sa dulo na hindi mo naman naging kamukha, bla bla bla, mga ganun. Ako kasi talaga minsan medyo mahina yung patience ko pagdating sa ganyan kaya hindi ko na talaga tinuloy yung ganitong klaseng series but since, ayun nga, na-enjoy nyo yung Nadine Lustre, naisip ko na ituloy-tuloy na siya. Sobrang nagustuhan ko talaga yung makeup ni KATHRYN dito sa may picture kasi diba it's glam pero hindi siya intimidating and sobrang wearable nung look. For those of you na naghahanap ng quick and easy glam makeup look na perfect sa kahit anong occasion, I'm very sure na magugustuhan nyo yung makeup look na gagawin natin today. Saktong-sakto lang kasi yung pagka-smoky ng eye makeup niya dito sa may picture. Hindi siya yung pack na pack, very feminine pa din yung makeup tapos sobrang linis lang. Hindi ko pa ata nasasabi but yung makeup artist niya sa may picture is si Denise Ochoa. Eto na naman po tayo sa pagkahaba-habang intro. I'm so sorry but eto na. Proceed na tayo sa may makeup tutorial. Ginawa ko na yung kilay ko off camera to save time and yung peg natin for today's look is very minimalistic lang and natural looking brows. Dito kasi sa may picture ni KATHRYN, diba, very ano lang siya, Instagram model brows. Parang finil in lang ng konti tapos sinet lang siya ng eyebrow gel. To prime my face, yung gagamitin ko sa video na to is itong Careline Blur Stick. As always, ang gagawin ko is ifo-focus ko lang itong product na to sa mga areas ng face ko na sobrang large and visible ng pores. So ngayon naman ang gagawin natin is ipapress lang natin yung product sa ating skin para sigurado talaga na mag-sink in yung primer sa ating pores para mamaya kapag naglagay tayo ng foundation, talagang sobrang flawless and smooth nung ating canvas. So ayan, i-press lang nating mabuti yung primer sa ating skin. For foundation naman, of course, you can use whatever you want, but for today's video, yung gagamitin ko is itong Crayons BB Cream from HBC. Sad to say, pero sa may foundation na to, wala yung perfect match for my skin tone, kaya pinaghahalo ko na lang si Natural Beauty and Fair Lady. So eto na guys, pinaghahalo ko na yung foundation and hopefully this time, perfect match na siya for me. Pero okay lang naman kung hindi kasi mabilis naman siyang haluan. So ayan, i-pounce lang natin siya sa ating skin. Grabe tong foundation na to, no? Imagine, 85 pesos lang pero super nice ng quality niya. Kaya pala palagi itong sold out sa mga HBC stores, no? Nakakaloka. The product itself is really nice, as in super. Kaya lang, feeling ko may ibobongga pa siya and that is kung i-expand nila yung kanilang color range. So, para po sa ating mga kaibigan from HBC na nanonood ng aking video, kung meron man po, hopefully iyon, pakinggan nyo ang aming hinaing na sana ay damihan pa ang color selection. Kahit hindi naman yung Fenty levels, I mean kahit gawin lang sigurong 5 or 6 shades para medyo malawak. For concealer, ang gagamitin ko today is yung aking newest obsession from L'Oreal and that is itong Infallible Full Wear concealer. Grabe to guys, nakakaloka but before that, yung shade nga palang gamit ko is 307 Cashmere. This one nagamit ko na siya for like 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ang daming beses na. Super ganda niya guys, oh my god. It is full coverage tapos parang Photoshop yung effect niya sa skin. Super bongga. For some people siguro medyo pricey siya, 400, but for me masasabi ko na it's worth it. Super duper sulit kasi a little goes a long way because it is very pigmented. You don't need a lot kasi full coverage nga yung concealer and kahit parang 2 or 3 dots lang, okay na, nakaka-brighten na siya ng under eye. Tapos hindi din siya nagki-crease sa akin which is great kasi nasubukan ko na tong suotin for like 7 hours and kung ano yung itsura niya nung nilagay ko, ganun pa din siya. Sobrang fresh pa din ang itsura ng concealer kahit matagal na siyang nakalagay sa face. Tignan nyo naman yung coverage, di ba? Ang lakas maka-fresh ng under eye. Para iset yung ating under eye and yung area na may concealer, gamit lang tayo ng translucent powder. Any translucent powder will do. Kung ano yung meron kayo, ayun na lang yung gamitin nyo.
To add more coverage and para iset yung mga areas ng face na wala pang powder, yung gagamitin ko today is yung aking EB Matte Two-Way Cake in the shade Fair Oriental. Tapos, to apply this on my face, ang gagamitin ko is yung aking Becca na kabuki brush. I honestly have no idea kung ano yung tawag sa brush na to, kaya ipapop ko na lang siya sa may screen. And ayan guys, ang gawin lang natin is i-press natin yung powder sa ating skin. Kapag ka isa-set nyo ng powder foundation yung face nyo guys ha, make sure na pinapress nyo yung powder, hindi nyo siya sinuswirl. Kasi kapag ka sinwirl nyo yung brush sa may face, may possibility na mag-move yung foundation and concealer na nilagay nyo. To bronze my face, yung gagamitin ko is itong SanSan High Definition SanSan High Definition Face Sculptor Contour Blush Highlight Palette with vitamins A, C, and E. And as always, ilalagay lang natin siya sa may outer perimeter ng ating fez. Medyo matagal na yung huling beses na ginamit ko tong product na to, but this one is actually really nice. I really like this one, especially yung shade ng pang-contour and bronze. Maganda kasi yung kulay ng bronzer dito sa may palette na to kasi ano siya, very neutral. I'm just gonna use the same product to contour my nose and yung ipang-apply kong brush is yung aking Luxie 229 na tapered blender. Dito sa may picture ni KATHRYN, when you look at it, diba, parang 2 to 3 shades lang ng brown yung ginamit. Very bronzy, and to achieve this, yung gagamitin natin today is itong bagong Careline Play to Slay palette. Sabi ko kasi sa inyo, diba, ito yung gagamitin ko dito sa may video na to, so eto, gamitin na natin siya. For my transition color and to warm up the crease, yung gagamitin ko from this palette is this one. Tapos yung brush na gagamitin ko to apply is yung aking Zoeva 228 Luxe Crease Brush. Hindi naman kailangan na super intense nung transition, kaya i-top off natin yung excess. Tapos pagdating sa may shape ng kanyang eye makeup, parang sinundan lang naman yung hollows ng crease, so ganun lang din yung gawin natin. Tapos, pagdating dito sa may inner part, medyo taasan natin siya ng konti, almost malapit sa may kilay, and i-diffuse natin. Using a smaller blending brush, unfortunately wala siyang pangalan kaya I'm so sorry, but any brush will do naman. Ang gagawin ko lang is, kukunin ko itong dark brown shade, tapos, ilalagay lang natin siya ng mas mababa sa may first color para medyo mas mag-darken and mas maging deep yung kulay. So ayan, ang ginagawa ko guys is, pinapack ko lang yung kulay sa may socket ng aking crease, then after this, tsaka ko siya i-blend. Make sure na i-blend nyong mabuti guys ha, para sobrang seamless and smooth ng transition niya. Kasi kapag ka medyo harsh yung edges niya, parang minadali and hindi siya magandang tingnan. So, kung gusto niyo talaga yung sobrang polished and plakadong eye makeup, ayan, mag-blend lang kayo na mag-blend. Hanggang sa matanggal yung kamay niyo, ganon. Charot. Okay lang naman din yung mga harsh na eye makeup, especially kapag ka-editorial. But when it comes sa mga glam makeup, I feel like the more blended it is, mas pasabog siya and mas magandang tingnan. Of course, personal preference ko lang naman yun when it comes to makeup. Iba-iba tayo ng taste and trip. So, kung ayaw nyo maniwala or ayaw nyo ko sundan, edi wag. Using my hinliliet or pinky finger para sa mga Inglesera, kukunin ko lang tong bronze color na to tapos ilalagay ko siya all over my lid. Nung ginawan ko kasi ng video yung eyeshadow palette, na-notice ko na mas maganda yung color payoff ng shimmer shades kapag ka finger yung ginamit, kaya i-finger na lang natin siya. Okay, hindi siya magandang pakinggan, so I'm just gonna use my finger, ganon. Baka may mga batang nanonood, oh my god, I'm so sorry guys. Anyway, ayan, ang gawin nyo lang is i-blend nyo yung eyeshadow using your finger, tapos pagdating dito sa may inner part, medyo taasan nyo siya. Para gawing smoky yung lash line, kumuha lang kayo ng black eyeshadow, and dito sa may part na to, kahit anong black eyeshadow will do. Unfortunately, wala akong black eyeshadow na affordable, kaya yung gagamitin ko na lang for today's video is yung aking Makeup Geek eyeshadow in the shade Corrupt. So, ang gagawin natin guys is ipapress lang natin as close to the lash line as possible yung black eyeshadow, tapos pagdating dito sa may outer part, medyo iaano natin siya, parang wing. Parang hindi naman sharp, parang medyo iaano lang natin siya, ibubukan ng konti para mas may shape siya. Tapos, with whatever's left sa may brush, ang gawin lang natin is medyo i-fade natin siya dito para gawing mas smoky. Pero konting-konti lang. Balik lang tayo sa may dark brown shade and using a small blender, ilagay lang natin siya sa may lower lash line. So ayan, gawin lang natin siyang smoky para mas sexy tignan. Dito sa may picture ni KATHRYN, parang ano lang naman siya, brown eyeliner. So yung gagamitin ko na lang is yung aking EB Pro Eyeliner, waterproof in the shade Chocolate. To save time off camera ko natatapusin yung aking eye makeup, and dito sa may picture ni KATHRYN, actually, hindi naman siya naka-lashes, but maglalagay ako, and yung gagamitin ko is yung aking Miniso na natural lashes. If you don't want to add lashes, okay lang din naman kasi kanya-kanya tayo ng preference, but for me kasi parang may kulang kapag wala, kaya maglalagay ako. Sa may picture ni KATHRYN, medyo parang pinkish yung blush niya, kaya yung gagamitin ko na lang for today's video is
etong shade na to from the Careline palette. Hopefully you guys can see, but yung placement ng blush niya medyo mataas. So, ganun yung gagawin natin, and to achieve that, gagawin natin is, tap off muna yung excess of course, tapos, smile lang tayo and i-ano lang natin siya. Ayan, i-press lang natin dito. Tapos, kapag ka-feeling nyo okay na yung sa may upper part, ang gawin nyo is, i-drag nyo na lang yung blush pababa. And of course, ganun lang din sa may kabilang cheek. Para naman sa aking highlight, I'm just gonna use yung highlighter dito sa may palette, and to apply this, yung gagamitin kong brush is yung aking Luxie 522 tapered highlighter brush. Instead of using a different highlighter, naisip ko na eto na lang para mas ma-maximize natin yung gamit niya. Tsaka ang effort kasing kumuha ng product, to be honest. So ang gawin natin guys is i-buff lang natin siya sa highest points ng face. Doon sa may picture ni KATHRYN, parang hindi naman super intense nung highlight niya, kaya ayan. Very sheer lang yung ilagay natin. When it comes sa may lipstick, yung pinaka-close na shade na meron ako kay KATHRYN is yung aking Maybelline 655 Daringly Nude. Nakakaloka, nabulol ako dun ha. But anyway, ganito yung kulay ng shade niya, and feeling ko naman medyo close, so okay na siguro. Masyadong pinkish yung kulay ng lipstick, so this time papatungan ko siya ng ibang shade, and eto naman yung Clay Crush from Maybelline as well. Pero konting-konti lang para lang medyo maging warm yung kulay. This is the completed look. I hope na nag-enjoy kayo sa video natin today, and kayo na ang bahalang humusga kung nakuha ba natin yung makeup look ni KATHRYN dito sa may picture na to. Sana kahit papaano, di ba? Also, bago ako magpaalam, please let me know sa may comment section kung sino yung next artista na gusto nyong gayahin ko yung makeup. Hollywood man yan or local, it doesn't matter kung ano yung trip nyo and feeling yung magandang gayahin, just let me know. Again guys, sana nag-enjoy kayo, and I hope na kahit papaano may mga natutunan din kayo. Thank you guys so much for watching, and I hope to see all of you again on my next one. Bye guys!